Hi guys, it's Salat. And for today's video, we are going to watch the official pilot of Affair GL series. Please subscribe and support our channel and hit the like button to see more future updates. Comment below if you have any video suggestion. Anyways, it's other together and let's watch the video. Yeah, another series na naman, another GL series. เราสองคนโตมาด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันถึงแม้ว่าฐานะของเราจะต่างกัน Medyo kawig na si Frin. เขาชื่อเสียงเพลงเป็นลูกเจ้านาย Ganda naman nila pareho. Kaya nga eh. ส่วนเธอคือวันนิวาเป็นลูก Yan o, medyo kumukha ni Frin. She's the maid's daughter. Sobrang ganda nilang dalawa, nagkain laban na sila. Pero ako parang I don't think magkakagusto ko kung kababata. Oh. Pwede. เพลงที่เขาแต่งได้ที่หนึ่งแล้วนะเก่งจังคุณเพลง Pero kasi kung lagi kayo magkasama, masasanay kayo. ว่าแต่คุณเพลงแต่งเพลงให้วันนู้นสิวันอยากมีเพลงของตัวเองบ้าง Siguro masasanay ka lang. จริงๆเขาแต่งเพลงให้วันแล้ว Parang super familiar na kayo sa isa't isa, ganun. Oo. Bakit may kamukha siya sa 23.5? Yung naka-blue. Or namamalik mo talaga? Ay, yung si Aileen ba yun? Aileen? Parang. Kailan daw ito ipapalabas? Hindi ko sure eh. When is this going to be shown, guys? Comment below. Wow, English! Sabi mag-best friend. Yan, lagot tayo niya. Ayun no, kahawig niya ate si Frin. Mamaya, iba siya ng mga manonood nito. Hi! Hindi niya kamukha! Okay guys, kalma. Okay. Wala nang sapon. Okay, magkababata sila. Ay, different daw. Wait, feelings are different. Ano to? One-sided. Bagay ตัว sila. เขาตลอดไปแบบนี้ไม่ได้หรอกปะถ้าเกิดวันหนึ่งเขามีแฟนแล้วเขาต้องแต่งงานขึ้นมา Oh, เขาก็ต้อง one-sided. แล้วคุณเพลงค่อยนึกนาหาแฟนให้วันก่อนสิก็ได้ Find me a หา boyfriend. แฟนให้คุณ Charot. Pero hindi niya hahanapan. Eh? Ganda niya, oh. True, ang haba ng leeg, sana all. Naku, mahirap yan. Mahirap yan. คุณเพลงโกรธหรอที่มีผู้ชายมาขอเบอร์วันน่ะใครโกรธไม่เห็นมีอะไรต้องโกรธเลยผู้ชายที่ไหนจะโง่เห็นลูกไม่ว่าแต่งตัวดีกว่าเขาหรือว่าคุณเพลงโกรธที่ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ขอเบอร์คุณเพลงแต่มาขอเบอร์วันคุณเพลงอย่าโกรธไปเลยนะก็วันต้องมีแฟนให้ได้ก่อนคุณเพลงไงก็บอกว่าไม่ได้โกรธไง Hindi ako galit dahil nauna ka. Galit ako kasi ayoko magkano.
Ay, suicide yung ano niya, tatay niya. Ano ba yun?คุณเพลงจำสัญญาของเราได้ไหมอ่ะ สัญญาอะไรอ่ะ คุณเพลงเคยบอกว่าถ้าเขาเรียนจนจบหมออะเขาขออะไรคุณก็จะให้ แต่วันนี้ชีวิตเราสองคนไม่ได้เหมือนเดิมอะนะ เขาไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ ในขณะที่คุณกำลังจะมีทุกอย่าง แต่วันนี้เขารู้แล้วนะว่าเขาอยากได้อะไรอะแล้วคุณอยากได้อะไรอ่ะ เขาอยากได้คุณ Wait, nag-switch siya ng life. I mean, siya yung anak ng maid. Naging doktor na siya. Naging doktor na. Tapos ngayon, yung may-ari ng bahay, humirap naman ngayon. Naghirap. เขาทำไม่ได้เหรอวะทำไมถึงทำไม่ได้อะหรือเพราะ Paiwan na lang, te. เพราะเขาไม่อยากเป็นชู้ต่างหาก Stress. ถ้าเราไป Hindi kita marinig. เราจะถอย Hindi หลัง kita ได้ไหม marinig. Hindi ko alam Ika- nangyari. ทำไมเราไม่ได้ เราก็เดินหน้าสิ Kaya pala affair ang title. Parang my husband's lover yun sa gym. Uy! ไม่ได้นะวัน เขาทำไม่ได้อ่ะ งั้นคุณอยู่เฉยๆ เขาทำเอง Ay, iba din. Iba din. Grabe. Uy! Bagay. Bagay na bagay. Oh my gosh. Ini. Parang ang daming mangyayari sa series nila. Oo. Ito sila yung magka-affair. Yung teenage part nila, bata sila. Tapos, yung nag-aaral sila. Tapos, family drama. Tapos, kakaroon sila ng affair. Parang, Nag-asawa talaga yung isa. so, kaya nga siya affair. Grabe namang eyebags yan. Interesting siya kasi Oo. tingin ko madaming makaka-relate na, alam mo yun, siguro Kasi- pinigilan ko maging ano, Nung una, di ba, parang ano naman, hindi lang siya normal na, before kasi ang GL society, yung class mo doon sa society, may mahirap, mayaman. Kasi isa naman by age, may bata, may matanda. Ah. This Ah. time, pinapakita naman yung side na may mga asawa na, pero hindi mo pa rin matatanggal ang pagiging pagkabakla. Interesting. Gusto ko mapanood ng buo. in fairness sa mga Kailan Netflix, i-release? magaganda ang story. Oo. Tsaka, it really reflects yung buhay natin mga bi, lesbians, ganun. Mm-mm. Shoot, kailan to i-release? Wala pang sinabi. Okay guys, update namin kayo kailan yung release. Thank you so much for watching Aabangan with talaga us. na. Guys, so kung alam niyo kung kailan ang release date nito, please comment below. So ayun. Bye. Bye.